Anong ibig mong sabihin? Tuluyan mo na akong hihiwalayan? Ganon? Oo. Dahil nakapag-desisyon na ako. Pakakasalan ko na si Dana. Kung ganon pala, sana hindi mo na lang ako pinasa. Kung hindi mo na ako mahal, sana sinabi mo sa akin agad! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Good morning, Renz. Nasaan kayo si Renz? Teka, baka nasa baba. Makabangon na nga. Teka, Hindi ko naman tinututulan May kausap na si Ren sa baba. pakikipagrelasyon mo kay Nonoy, anak. sino kaya yun? Ang gusto ko lang Si Tita magkaroon Gina? ako ng apo sa'yo. Para meron akong tagapagmana ng mga ari-arian at negosyo natin. At saka alam mo naman na ikaw lang kaisa-isa kong anak. Gusto ko lang naman mapabuti ang buhay mo. Bakit, ma? Sa tingin niyo po ba hindi bubuti ang buhay ko sa piling ni Nonoy? Pero anak, wala ka ba talagang balak magkaroon ng pamilya? Masaya na ako sa feeling ni Nonoy, ma. Anak naman, sana naman maintindihan mo ko. Ang gusto ko lang magkaroon ako ng apo sa'yo. Apo lang po ba ang gusto niyo? Kaya niyo gusto akong ipakasal kay Dana? Ma, please. Huwag naman kayong maging makasarili. Sana naman intindihin niyo naman ang nararamdaman ng anak niyo. Hindi ako makasarili, anak. Alam mo yan. Wala akong hinangad na iba kundi ang mapabuti ka. Renz, gusto ko lang naman na lumagay ka sa tahimik. Yang relasyon niyo ni Nonoy, hindi pang matagalan yan, anak. Walang tumatagal sa relasyon na parehong lalaki. Maniwala ka sa akin. Pero ma, hindi ko mahal si Dana. Kawawa lang siya kung ipipilit niyo siyang maging asawa ko. Ayokong gamitin si Dana para lang magkaanak at sabihing mayroon akong pamilya. Please, Renz. Sundin mo na yung gusto ko. Nakaset na ang kasal niyong dalawa. Ano? Ma naman! Ako na ang sasalo ng lahat ng gastos sa kasal. Nakausap ko na rin ang mga magulang ni Dana at pabor sila. Si Dana din. Sinabi niya sa akin na mahal ka niya. Hindi, ma. Hindi ako magpapakasal kahit kaninong babae. Gumising ka nga sa katotohanan, Renz, ha? Anak, kasalanan sa Diyos yung relasyon niyo. Hindi ako naniniwala dyan, ma. Kasi hindi kailanman naging masama ang magmahal. Oo, anak. Pero sa tamang tao naman. Anak, palagi kong sinusunod lahat ng gusto mo simula nung bata ka pa. Panahon naman siguro na ako naman yung masunod. Basta, matutuloy ang kasal niyo ni Dana. Renz, Tita Gina. Nonoy, kanina ka pa ba dyan? Narinig ko yung pinag-uusapan niyo ng nanay mo. Nonoy, hindi sa ayaw ko sa'yo. Sa totoo lang, nagpapasalamat nga ako sa'yo dahil ikaw ang nagbigay ng direksyon sa buhay ng anak ko. Pero sana naiintindihan mo naman, Nonoy. Naiintindihan ko po kayo, tita. Tama kayo. Bakla lang ako. Pasensya na talaga, Nonoy. Alam ko namang mahal na mahal mo ang anak ko. Tama kayo. Mahal na mahal ko po si Renz. Kaya handa kong gawin ang lahat. Mapabuti lang ang buhay niya. Nonoy, Tama ang mama mo. Walang mangyayari sa buhay mo kung akong pipiliin mo. Kasi bakla lang ako. Di tulad ni Dana na kayang ibigay sa iyo ang pangangailangan mo bilang isang lalaki. Magiging maligaya ka rin sa piling niya. Renz, maghiwalay na tayong dalawa.
Nonoy, magpakalalaki ka naman kahit minsan. Ang problema nga hindi nga ako lalaki. Anong tawag mo sa sarili mo? Naman, pwede ba, Nonoy? Huwag ka na umiyak dyan. Lalaki lang yun. Kuya Mel, please naman, tama na. Hindi ka lang nakakatulog Mabigat ang kalooban ko. Tapos gaganyanin mo pa ako. Tandaan mo, hindi ako katulad mo na manhid at walang puso. Nonoy, wala kang dapat na ikaiyak kung naghiwalay man kayo ni Renz. Ganon talaga ang buhay. Ang lalaki, nilikha ng Diyos para sa babae. Ganon din ang babae para sa lalaki lamang. Oo, nauuso na ngayon ang ganyang klase na pag-ibig. Pero maniwala ka sa akin, hindi tumatagal yung ganyan. Napakasarado naman ang isip mo, kuya. Bakit? Wala na ba kaming karapatang magmahal ng mga bakla? Grabe naman kayo makapaghusga sa amin. Hindi kita hinuhusgahan, Nonoy. Sinasabi ko lang ang totoo. Hindi ako nakikipag-away sa iyo, Nonoy. Nandito ako para tulungan kang mabawasan yung mabigat sa dibdib mo. Kaso nga sa mga sinasabi mo sa akin, lalo ko lang nare-realize kung gaano ka miserable ang buhay ko. Okay. Sorry sa mga sinasabi ko. Gusto ko lang naman na ma-realize mo na hindi sa ganong klaseng relasyon ang makapagbigay sa iyo ng totoong ligaya. Tama lang yung ginawa mong pagpapalaya kay Renz. Karapatan niyang magkaroon ng anak at masayang pamilya. Ikaw, Nonoy, kaya mo ring gawin yun. Wala sa laman ang totoong kasiyahan. Nasa totoong pag-ibig. Malay natin. Kaya pala kayo naghiwalay ni Renz kasi meron mas mabuting inilaan sa iyo ang Diyos. Meron siyang mas magandang plano para sa buhay mo. Kaya huwag kang masyadong magdadamdam dyan kung nag-break man kayo ni Renz. Nonoy, bakit hindi mo subukang tumingin at magkagusto sa babae? Kung yung pagkalalaki, hindi ko magawa Ang magkagusto pa kayo sa babae, parang hindi ko kaya, Kuya Mel. Nonoy, kaya mo yan. Kung ihilingin mo sa Diyos na dalhin ka sa tamang daan, makikita mo ang babaeng mamahalin mo at magmamahal sa iyo ng tapat. Hindi mangyayari yung sinasabi mo, Kuya. Ay nako. Nonoy, magkapatid tayo. Simula nung mamatay ang magulang natin, ako nang tumingin at nag-alaga sa iyo. Ako na ang tumatayong pangalawang ama mo. Kaya nasasaktan ako kapag nakikita kitang nasasaktan. Nonoy, huwag mong isara ang puso't isipan mo sa pagbabago. Magbalik loob ka sa Diyos. Sige, susubukan kong magbalik loob sa Diyos. At kung babaguhin man ng kusa ang gender preference ko, tatanggapin ko rin yun. Hello? Nonoy, si Renz to. Bakit ka napatawag? Ayaw mo na ba ako makausap? Nasasaktan lang kasi ako kapag nakikita at naririnig ko yung boses mo. Kasalanan mo kaya ka nasasaktan ngayon. Hindi ko naman sinabi sa'yo na hiwalayan mo ko, di ba? Alam mong dahilan kaya ako ginawa yon. Nagsakripisyo ako para na rin sa kinabukasan mo. Para na rin sa ikabubuti ng buhay mo. Alam mong hindi magiging mabuti ang buhay ko. Hindi ko mahal si Dana. At saka nasa hustong kulang na ako. Hindi ako magpapadikta kanino man. Kahit pa sa mga magulang ko. Huwag na nating saktan ang mga sarili natin. Please, bumalik ka na sa akin. Ipaglalaban kita. Ipaglalaban ko ang pagmamahalan natin. Nonoy, nagbabalak na ako magtago sa mga magulang ko. Magpapakalayo-layo na ako. Pupunta na ako sa lugar kung saan hindi nila ako mahanap. At gusto ko, kasama kita sa gagawin kong yun. Nonoy, magsasama na tayong dalawa. Magsasama tayo sa isang bubong na parang mag-asawa? Hindi ba magandang ideya yun? Siguradong magagalit ang mga magulang mo kapag sinuway mo sila sa gusto nila.
Anong gusto mong gawin ko? Ang hayaang makasal ako kay Dana? Sandali, Nonoy. Mahal mo pa ba ako? Mahal kita, Renz. Yun naman pala eh. Bakit mo ako pipilit na ipakasal kay Dana? Teka, baka naman gusto mo nang makawala sa relasyon natin. At ginagawa mo lang alibay yung gusto ng mga magulang ko para sa akin. Nonoy, may iba ka na bang mahal? Nakakita ka na ba ng ibang lalaki na higit sa akin? Ano, Nonoy? Aminin mo na sa akin. Mahal kita. Mahal na mahal. Yun naman pala eh. Alam mo, Nonoy, sa totoo lang, nakakalito ka minsan. Iniisip ko lang kasi ang kapakanan mo, Renz. Kaya hindi mo maiwasan sa akin na magdalawang isip. Bakit? Mapapariwara ba ako kapag ikaw ang pinili ko? Hindi, di ba? Nonoy, alam ko kaya ka nalilito ng ganyan. Huwag mong isipin ang mga magulang ko, okay? Ang isipin mo, yung future nating dalawa. Ano, Nonoy? Sasama ka ba sa akin o hindi? Oo, Renz. Sasama ako sa'yo. Ang sabi ni Renz, dito ra kami magkikita sa bus station. Bakit kaya hanggang ngayon wala pa rin siya? 4 na oras na akong naghihintay sa kanya. Darating pa kaya siya? Sana mag-reply na si Renz sa mga text ko sa kanya. Hindi kaya meron nangyari sa kanya? Huwag naman sana. Diyos ko, gabayan at iligtas niyo po sana sa kapahamakan si Renz. Sana po dumating na siya nagligtas. Di bali, kaya ko pa naman maghintay. At saka naniniwala ako na sisiputin ako ni Renz ngayong araw. Alas 10 na ng gabi. Wala nang tao dito sa bus terminal. Hindi na yata siya darating. Nonoy, Kuya Mel, may nakapagsabi sa akin na nandito ka sa bus terminal. Anong ginagawa mo dito? Teka, may mga dala kang mga gamit mo. Saan ka naman pupunta? magkikita sana kami ni Renz ngayong araw. Nagplano kami na magtatanan. Pero ilang oras na ako naghihintay dito sa bus terminal. Hindi siya sumipot. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya o anong dahilan niya bakit hindi siya nagparamdam sa usapan namin. Kuya Mel, kinakabahan ako eh. Baka naman nagbago isip niya. Kung nagbagong isip niya, sana sinabi niya sa akin para hindi ako naghihintay na at umasa sa kanya. O ano, tinawagan mo na ba siya? Oo. Pero palaging cannot be reached yung phone niya. Kuya, malakas ang kutob ko. May nangyaring hindi maganda sa kanya. Tara na, Nonoy. Umalis na tayo dito. Sandali, kuya. Tumatawag si Ren sa phone ko. Kakausapin ko lang. Hello, Renz? Nonoy, Bakit ngayon ka lang tumawag? Alam mo ba kanina pa ako naghihintay sa'yo dito sa bus terminal? Nasa ka na ba, ha? Tuloy ba yung plano natin? Ano? Nonoy, sorry pero hindi na matutuloy ang plano natin. Pero bakit? Anong dahilan? Bakit bigla ka nagbago ng desisyon? Pinag-isipan kong mabuti to, Nonoy. Hindi rin pala magiging maganda ang kalalabasan kung itutuloy natin ang plano. Anong ibig mong sabihin? Tuluyan mo na akong hihiwalayan? Ganon? Oo, dahil nakapag-desisyon na ako. Pakakasalan ko na si Dana. Kung ganon pala, sana hindi mo na lang ako pinahasa. Kung hindi mo na ako mahal, sana sinabi mo sa akin agad.
tatanggapin ko naman yun eh. Hindi yung ganito. Paaasahin mo lang ako tapos bibiglain mo ako. Masakit para sa akin yun. Sorry, Nonoy. Sorry talaga. Kung ganun, hindi mo na talaga ako mahal. Makakahanap ka rin ng taong magmamahal sa'yo. Sorry talaga. Sorry. Hello, Renz? Hello? Hello? Renz? Nonoy, Kuya Mel? magpakatatag ka, Nonoy. Makakalimutan mo din siya. Kaya mo yan. Aba, sino kaya itong tumatawag? Bagong number. Teka. Hello? Hello, Liza? Excuse me, miss. Sinong tinatawagan ninyo? Si Liza? Teka, hindi ba to si Liza? Obvious ba? Mukhang nagkamali ka yata ng number na denial. Ganun ba? Becky ka? Hindi ba halata na Becky ako? Uy, ayos. I like Becky's. Ano, miss? Ibababa ko na to, ha? Uy, sandali! O bakit, miss? Marami ka bang ginagawa? Gusto ko kasing may makausap ngayong gabi. Wala akong time. Mukhang kagagaling mo lang sa pag-iyak ka. Teka. Ano bang pakialam mo doon? Ito naman, huwag ka namang suplado sa akin. You know, gusto ko lang makapag-friendship sa'yo. Ano nga palang name mo? Nonoy. Naku, hindi bagay. Dapat ang name mo Nonita. Lukaret. Uy, tumatawa na siya. Ayos ka, miss, ha? Napapatawa mo ako kahit kagagaling ko lang sa masakit na heartbreak. Ay, ganun ba? Kakahiwalay mo lang pala sa jowa mo. Anyways, mukhang ako magpapasaya sa'yo ngayon. Teka. Baka may importante ka pang tatawagan. Naku, hayaan mo na yung si Liza. Mas interesting kang kausap. Siguradong marami kang hugot. Teka. Ano palang name mo? At saka, tagasan ka? Angel, I'm from Ormoc City. Wow! Parang burger at kondensada lang. True, kasing juicy ako ng burger at kasing tamis ng kondensada kapag nagmahal. Ang saya mo palang tumawa. Lukaret ka kasi. In fairness, ha? Kahit na ngayon lang tayo nagkausap sa phone, mukhang click na click tayo sa isa't isa. Pero ang layo mo, ha? Taga Maribeles kasi ako, eh. Well, that's destiny. Kahit magkalayo tayo, no one can keep us apart. May nalalaman ka pang ganyan. So, pwede ba tayo maging friends from now on? Hello? Good morning. Nastorbo ba kita? Hindi naman masyado, slight lang. So, tulog ka pa rin pala kahit alas 7 na ng umaga. Anyways, kumusta naman ang umaga mo, Beshi? Eto, hyper na naman kasi tumawag ka. In fairness, ha, almost 1 week na tayong nag-uusap sa phone at nagchat-chat sa Facebook. Akalain mo yon, nakatagal ako sa'yo. Well, ibahin mo ang charm ko. Sabi nga ng mga beloved ones ko, I always make their life happy. Pansin ko nga medyo may pagkakodyo ka. Well, aspiring English teacher kasi ako. Talaga? E de shing! Ikaw na, te. Maiba tayo bakla, ano? Nakahanap ka na ba ng boylet na kapalit mo dun sa ex mo? Nako, besh, wala pa. Don't tell me sinusunod mo yung 3-month rule. Ek na yan, ha? Mahirap kasing kalimutan yung isang tao kapag minahal mo na siya ng sobra-sobra. Sus, makaka-move on ka rin dyan. Maraming boys, no? Ikaw, may kakilala ka bang boylet na pogi? Magandang katawan, bright, at saka ducks? Ireto mo sa akin, dali. Lukaret ka talaga. Meron sana akong kapatid na lalaki. Gwapo, maganda ang katawan, very smart. Go! Pakilala mo naman sa akin. Kaso girl, berde rin ang dugo niya. Kung irereto ko siya sa'yo,
Ano yan? Lasunan? Incest? Atehan? Yok! Ay, kaloka! Teka, may boyfriend ka na ba? Ibigay mo na lang siya sa akin tapos maghanap ka na lang ng iba. May boyfriend nga ako, pero sorry ka na lang, hindi siya pumapatol sa Bex. Kung ganon, bakit siya pumatol sa'yo? Mas malala ka pa sa bakla. Ay, kaloka! Nag-vibrate yung tawa mo sa eardrums ko, bruha ka talaga! Ay girl, may good news pala ako sa'yo. Pupunta pala ako dyan sa Mariveles next month para bisitahin ng tita ko. So mark your calendar na mare. Kasi pagdating ko dyan, maglalamierda tayong dalawa. Let's paint the town red! O siya, sige. Aabangan ko yan ha, para masabunutan ko naman yung kilay mo. Hello? Nonoy! Oh, bakit ka umiiyak, Besh? Nonoy, si Ruel, nakipag-break siya sa akin. Hindi na raw siya masaya sa relasyon namin. Pero Nonoy, malakas ang kutob kong may iba pang dahilan kaya siya nakipag-iwalay sa akin. Angel, kung nakipaghiwalay na siya sa'yo, dapat mo na siyang kalimutan. Tanggapin mo na yung katotohanan. Hindi Nonoy, hindi ko kayang tanggapin. Siguro matatanggap ko pa yung sinabi niya sa akin. Yung totoong dahilan kaya siya nakipaghiwalay eh. Kaso hindi. Basta niya na lang ako iniwan. Grabe naman pala yung si Ruel. Pero Angel, kung yun talagang desisyon niya na makipaghiwalay sa'yo, di respeto mo na lang. Hindi ganun kadaling tanggapin ang lahat. Hindi ko siya kayang i-give up. Naiintindihan kita. Nangyari na rin yan sa akin kay Renz. Oo, natatandaan ko yun. Nung dati, para akong baliw sa kakaisip kay Renz. Pero na-realize ko na rin na bakit ba ako magpapakaloka sa kanya? Bakit ba ako iiyak sa kanya? Bakit ko hayaang maging malungkot ang sarili ko habang siya ay masaya sa piling ng iba? Kaya ang ginawa ko ay sinubukan ko mag-move on. Napadali yun ang dahil sa'yo. Pero hindi ganun kadali mag-move on. Kung dati, ikaw ang naging tagapagligtas ko, siguro, panahon na naman ngayon, nagantihan ko yon. Yung mga ginawa mo sa aking kabutihan. Kung ikaw, tinulungan mo ako mag-move on kay Renz, gagawin ko rin yon sa'yo. Angel, kahit na computer at cellphone lang ang nag-uugnay sa atin, hindi kita iiwan. Karamay mo ako, magtutulungan tayong dalawa. In fairness, Nonoy, gusto ko yung aura mo ngayon ha. Masaya lang ako, Kuya Mel. Bakit naman? Dahil ba kay Angel? Ha? Kilala mo si Angel? Okay, aaminin ko sa'yo. Kilala si Angel ang isa sa mga kasama ko sa church namin. Bale, nagkausap kaming dalawa nang minsang magkaroon kami ng prayer meeting sa Abukay. Yun nga, naikwento kita sa kanya. Hiningi niya yung number mo. So, hindi pala aksidente yung pagtawag niya sa akin? Mabait si Angel. Masayang kasama. Minsan parang luka-luka. Sasakit talaga ang tiyan mo sa kakatawa. Kaso, nung isang linggo lang, iyak siya ng iyak. Nag-break kasi sila ng boyfriend niya. Ayun, kinomfort ko siya. Kaya matapos ang ilang araw, nagbalik uli yung pagiging luka-luka ng babaeng yon. Siya nga pala, Kuya Mel, inimbitan ko siyang pumunta sa bahay natin sa darating na fiesta. Nag-confirm na siya na pupunta. Uy, ayos yan. Excited na ako ma-meet ng personal yung lukarit na yon. Angel! Dito! Oh Mel, happy fiesta! Grabe, ang daming tao. Well, ganito talaga dito. Kapag fiesta, alive na alive kami. Anyway, kumusta na kayo ng asawa mo ha? Well, eto kami. Going strong pa rin kami. Araw-araw, pasweet ng pasweet siya sa akin. Wow, bongga ha! Ikaw na ang maswerte sa jowa. Ikaw, kumusta ka na? Eto, masaya pa rin kahit paano. Well, halata naman sa aura mo eh. Blooming ka na ngayon ah. Ay, siya nga pala. Kumusta naman ka-text mo si Nonoy? Hindi ba boring? Okay naman siyang ka-text, nakakatuwa nga siya eh. Bakit?
Para ba siyang clown? Parang gano'n na nga. Pero in fairness kay Nonoy magaling siyang magsimula ng topic. Basta hindi ako nabuboard sa kanya. Ako, mabuti naman kung ganon. Oh, Angel, sino ba yung hinahanap mo? Si Nonoy? Sandali tatawagin ko lang yung baklang yun. Nonoy! Nonoy! Sandali, kuya! May chinichika lang sa akin si Resty. Nandito na si Angel! Oo na, sandali lang! Pagpasensyahan mo na yung baklang yun, ha? Ano? Ang gwapo yan, no? Oo, gwapo yung kapatid mo. Sayang nga lang at Becky siya. Hindi ka ba nagkakakrush sa kanya? Oh, ano bang klaseng tanong yan? Hindi Seryoso? Mamatay ka man? Ay, sige na nga, aaminin ko sa'yo. Ang totoo niyan, may gusto ko kay Nonoy. Kahit na Becky pa siya. You know, weakness ko kasi ang Becky. May palagay akong kaya mong gawing lalaki ang kapatid ko. Talaga ba? Maganda ka naman. Pang Miss Universe ang beauty. Yan ang gustong-gusto ng mga Becky. Pak na pak ang aura. Oh Angel, eto na pala si Nonoy. Palapit sa atin. Kuya Mel. Angel! Bakla! Kamusta ka? Ay, kaloka. Nice to meet you in person, bakla. Buti naman at nakita na rin tayo ng personal. In fairness, maganda ka pala sa personal, ha? Oh, thanks. Ikaw rin naman, gwapo ka pala sa malapitan. Lukarit ka! Ikaw Angel Total wala ka namang boyfriend. Bakit hindi mo na lang pikutin ang kapatid ko? Ay, grabe ka, Kuya Mel, ha? Sobra ka. Chika lang yun, no? Pero on the other hand, mukhang pwede na rin pagtsagaan si Angel. Chos! Ikaw type mo rin pala ako Malay natin Angel, ngayong nakita na kayo ng personal, magawa mong lalaki tong kapatid ko. Nonoy! Ready ka na ba? Aalis na kami ni Jay. Ready na ako, Kuya Mel. Aba, hanip ang forma mo Lalaking lalaki. Prayer meeting yung dadaluhan natin. Alam nga namang naka-blouse ako doon. Maganda yung suot mo. Labas na labas ang kagwapuhan mo. Sandali. Bakit bigla-bigla kang naging interested sa church namin? Wala lang. Sabihin na lang natin na gusto kong magbalik loob sa Diyos. Gusto ko nang magbagong buhay. Dahil ba yan kay Angel? Siguro. Ay, alam mo Nonoy, napapansin ko, simula nung dito na sa Mariveles tumira si Angel, palagi na lang kayo magkasamang dalawa. At saka parang unti-unti kang nagbago. Alam mo yun, para bang nababawasan yung pagiging Becky mo. Becky pa rin ako, no? Pero kuya, aaminin ko, kapag kaharap ko ng personal si Angel parang gusto ko maging lalaki. Ewan ko ba kung anong merong magic si Angel at parang binabago niya yung gender preference ko. Teka, may gusto ka ba sa kanya? Ha? Naku, hindi Ay! Nararamdaman ko, nagkakagusto ka na sa kanya. Pag nagkataon, magpapakondak ako ng maraming prayer meetings. Normal lang ba sa bakla na magkagusto sa babae? Oo naman. Kahit na sabihin pa nating pusong babae ka, lalaki ka pa rin biologically. At kung kagustuhan ng Diyos na baguhin ka, babaguhin ka niya. At si Angel ang naging daan niya para gawin yun. Lalabas na parang tomboy ako. Kaloka, Kuya Mel. Nonoy, huwag mong ikahiya yan. Maraming bakla ang nakakaroon ng asawat at sariling pamilya. Katulad na lang ni na Tita Swarding, Oji Diaz, Arnel Ignacio. Hindi ka nag-iisa. Basta't eto lang ang masasabi ko, Nonoy, Kapag ang pag-ibig ang dumali sa'yo, hindi mo yan mapipigilan. At sa sitwasyon mo ngayon, mukhang tinamaan ka kay Angel. Ano? Umamin ka na kasi. Natotomboy ka na kay Angel, Oo, Kuya. Aaminin ko na. Gusto ako kay Angel. Himala! Totoong may himala! Praise the Lord! Hallelujah! Uy! Ano ka ba? Ang OA mo, Kuya Mel. Kaloka ka.
ipakikilala kita sa mga tita ko pagdating nila. Mabait ba sila? Oo naman, huwag kang mag-alala, hindi sila nangangagat. Pero anong klaseng pagpapakilalang gagawin mo? I mean, anong sasabihin mo? Kaibigan? Boyfriend? Ano? Siyempre, ipapakilala kita bilang tropa ko. Natawa naman ako dun sa boyfriend. Ipakilala mo ako sa kanila bilang boyfriend mo. Ha? Ano? Nabigla naman ako sa sinabi mo. Bakit? Ayaw mo ba? Sandali ano ba nakain mo at ganyan ang sinasabi mo? Sinasagot ko na yung panliligaw mo. I'm all yours. Boyfriend mo na ako. Wow ha, pinapamukha mo pa talaga sa akin na ako nanligaw sa'yo? Basta Angel, boyfriend mo na ako. Girlfriend na kita. Yung iyo na ako. Akin ka na ngayon. Kaloka ka bakla. Nasabi mo sa akin dati na kapag nagka-boyfriend ka, gusto mo may pagkabeke. Here I am. Ano pang hanapin mo? Seryoso ka talaga? Well, mahabang litanya naman to, pero sige, sasabihin ko rin. Angel, mahal kita. Ang akala ko habang buhay na akong bakla at tanging sa lalaki lang ako magkakagusto. Pero binago mong lahat ng yun. Pinarealize mo sa akin na kaya ko maging lalaki at ma-enjoy ang pagiging lalaki. Oo, bakla pa rin ako. Pero handa naman ako magmahal ng babae. Basta ikaw lang ang babaeng yun ha. Nasusuka pa rin kasi ako sa ibang babae. Nonoy. Oh, baka may stroke ka dyan. Galaw-galaw din pag may time. Hindi lang ako makapaniwala sa sinasabi mo. Nonoy. Ikaw ba? Magkaaminan na tayo. Ano bang nararamdaman mo para sa akin? Mahal din kita. Alam kong alam mo naman yun kasi nakwento sa akin ni Mel na sinabi raw niya sa'yo yung inamin ko sa kanya dati na type kita. Noy, wala akong pakialam kahit na Becky ka pa. Ang importante, alam ko sa sarili ko na mahal kita. So ano, tayo na? Oo, girlfriend mo na ako at boyfriend na kita. Pakis nga sa girlfriend ko. Hindi ka ba kinalabutan? Medyo, Diyos. Hello? Sino to? Nonoy, ako to. Hindi mo na ba ako natatandaan? Teka, Renz? Sandali. Bakit napatawag ka? Wala lang. Namumumusta lang. Kumusta ka na? Ayos lang. Ikaw, kumusta naman ang buhay may asawa? Hiwalay na kami ni Dana. Ay, ganun ba? Kaya ba naisip mo akong tawagan dahil lang ba dyan? At saka, paano mo pala nakuha yung number ko? Eh, nagpalit na ako ng SIM. Hiningi ko sa isa sa mga kaibigan mo sa Facebook. Basta ang importante, nagkausap ulit tayong dalawa. May babalita ako sa'yo. May girlfriend na ako. Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ang sabi ko, may girlfriend na ako. As in, babae ang karelasyon ko ngayon. Talaga? Well, napakonvert niya ako nang hindi inaasahan. At saka na-realize ko na mas masaya kung magkaroon ako ng masayang pamilya. Sandali. Bakit ka ba nakipaghiwalay kay Dana? Alam mo naman ang dahilan, di ba? Hindi ko naman siya mahal. Hindi mo siya natutunang mahalin? Isang tao lang kasi ang minahal ko ng sobra. At lalaki siya. Renz, nalulungkot ako sa nangyari sa inyo ni Dana. Pero wag na nating balikan ang nakaraan. Nonoy, gusto ko sanang maibalik ang communication nating dalawa. At para saan? Please, Nonoy. Namimiss na kita. Pagbigyan mo naman sana ako. Huwag kang mag-alala. Sisikapin kong hindi makasagabal sa relasyon mo sa babaeng yun. Bakit ang tahimik mo yata ngayon, Angel? Mahal mo ba ako? Ano bang klaseng tanong yan? Siyempre naman, mahal kita. Talaga? Mahal mo ko? Nonoy, mahal mo ko pag nakaharap ako sa'yo. Pero pag nakatalikod ako, hindi. Teka nga, Angel.
Ano ba talagang gusto mong palabasin, ha? Ba't ka ganun? Kanina nung nasa labas tayo, parang hindi mo ko kakilala. Kontratuhin mo ako kanina parang hindi mo ko girlfriend. Tapos di ka rin sweet sa akin. Sa una ka lang magaling. Okay, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Huwag kang mag-alala. Hindi na mauulit. Hindi pa yun ang dahilan kung bakit ako nagagalit. Sandali, ha? Ano bang pinuputok ng butsi mo? May nabalitaan ako na madalas kayo magkita ng ex-boyfriend mo. Ano? At saan mo naman nahagilap ang chismis na yan, ha? Walang katotohanan yung nasagap mong chismis. Period. Tapos ang usapan. Kung ayaw makarinig sa akin na hindi maganda, pues, tigilan mo ng komunikasyon mo sa lalaking yon. Tapos din ang usapan. Teka, Angel. At sino ka naman para manduhan ako? Sino ka para pakialaman ng buhay ko? Girlfriend lang kita, Angel. Alamin mo kung saan ka lulugar. Kung ganyan lang palang pananaw mo sa isang girlfriend, sana pala hindi ka na nag-girlfriend. Sana pala nagbakla ka na lang. Oo. Sana nga. Hindi na ako nagkaroon ng girlfriend. Pinagsisisihan ko at niligawan pa kita. Kung alam ko lang na ganyan ka sobrang demanding at sobrang possessive. Nonoy, bakit ka ba ganyan? Bakit ba palagi sinasaktan mo yung kalooban ko? Hindi kita sinasaktan. Ikaw lang ang nananakit sa sarili mo. Hindi, Nonoy. Kasi kung ayaw mo talaga ako masaktan, hindi mo gagawin yung mga bagay na alam mong ayaw ko. Alam mo, Angel, OA na. OA na yung pagiging possessive mo sa akin. Angel, maaaring boyfriend mo ako, pero wag mo naman akong ituring na bagay na pag-aari mo. Oo, siguro nga possessive ako. Pero nagagawa ko yun kasi mahal kita. Kung ayaw mong masaktan, Angel, wag mo akong gawing mundo mo. Sinabi ko rin yan sa sarili ko pero hindi eh. Ikaw na nagpaikot sa mundo ko. Angel, ano ba? Gumising ka naman. Mahal mo ba ako? Ha? Ano, Nonoy? Mahal kita. Talaga? Ba't di ko maramdaman? Sige nga, paliwanag mo sa akin. Bakit parang nalalamig ka na sa akin? Bakit parang walang halaga ako sa'yo? Nag-iisip ka lang ng kung ano-ano. Hindi lang kita mapansin isang araw eh. Big deal na kaagad sa'yo. Angel, kung hindi man kita mabati o malambing ng isang araw, hindi ibig sabihin nun eh, hindi kita mahal. Hindi, Nonoy. Kung mahal mo talaga ako, palagi mo akong lalambingin. Palagi mo akong yayakapin. Palagi mo akong hahalikan at sasabihin mo sa akin na mahal kita. Ganon. Angel, yun lang ba ang basihan mo ng pagmamahal ko sa'yo? Napakababaw naman. Kung mahal mo talaga ako, hindi mo ako makakalimutan. Kung mahal mo talaga ako, maiintindihan mo ako. Okay, sorry. Huwag ka na magtampo sa akin. Nonoy, please huwag ka mawawala sa akin, ha? Oo, hindi ako mawawala sa'yo. Promise. Nonoy, magkita tayo mamaya sa plaza sa tapat ng simbahan. Hihintayin kita doon. Sige, Renz. Hintayin mo ako. Darating ako. Sige na, ibababa ko na tong phone. I love you. Mahal din kita, Renz. Sino yung kausap mo sa phone? Tama-tama, dumating ka. May sasabihin sana ako sa'yo. Pakikipag-iwalay ka na ba sa akin? Angel, Ano? Tama ba ako? May nadiskubre kami ni Kuya Mel tungkol sa'yo. Nagkabalikan na pala kayo ng ex-boyfriend mong si Renz. Angel, I'm sorry. Ano bang ginawa ko sa'yo? Bakit mo ko sinasaktan ng ganito? Hindi naman ako nagkulang sa pagmamahal ko sa'yo, ah. Binigay ko sa'yo lahat. Halos wala na nga ako tinira para sa sarili ko, eh. Noy, ano bang klaseng lalaki ka? Ang sama-sama mo. Hindi ko gustong saktan ka pero nakukulangan pa rin ako sa relasyon natin eh. Kulang pa pala yung mga ginawa kong pabor para sa'yo? Kulang pa rin ba? Kahit na ilang beses kong binigay ang sarili ko para sa'yo? Noy, walang-wala na ako. Naibigay ko na sa'yo lahat. Angel, akala ko tuluyan mo na akong mababago pero nagkamali ako. Dahil lalaki pa rin ang hinahanap-hanap ko. Sorry talaga, Angel. Pero mas mahal ko pa rin pala si Renz kaysa sa'yo. Sige, Nonoy. Kung talagang ayaw mo na sa akin, sige. Pinapalaya na kita.
Maghiwalay na tayo. Tinatapos ko na ang lahat na namamagitan sa atin. Kasi hindi ko na kayang tiisin ka pa. Angel, sana mapatawad mo ako. Hindi ko alam kung kailan kita mapapatawad. Huwag ka nang umasa. Angel, Lumayo ka sa akin! Huwag kilalapit! Angel, sana hayaan mo akong yakapin ka sa huling pagkakataon. Nonoy. Hindi ko makakalimutan ang araw na to. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ng buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.